Good morning mga kit. Kumusta ang lahat dyan? Sana ay nasa mabuti ang kalagayan. Oh yeah. Ay mo kalimot og like, follow mga kit. Huwag na kayong mahiya. Dragon King. Maura ko pamitibig muli ko mga kit. Ang mistiso ba na akong may doog gamay sa uma. Busa ka mong naglantaw karon sa ganahan mo diyan ma-share. I-share lang ninyo. Di ba? Huwag na kayong mahiya. Dali ron muna. Nya. Wa pa sa kamino to. Sa kamino to rin naman kit. Tosa lang yung larawan niya mga kit. Tosa lang niyo. Kaya ako orang po ito magwanta. Mananap. Magtirabang ay ito mga naroon na ganda. Bagi po ninyong video sa kuwang wall po. Ako po na kung pansino na naroon na siya. Iwan po comment. So, hanggang sa muli. I love you all. Mwah.